Maayong gabi sa tanan. So, kaning video is just a quick rundown kung saan sunod sa DepEd Commons o kung saan pag-activate sa inyong DepEd Commons na account. Sa yun, nagkakain na siya ng mga senses. So, ang inyong buhaton una is contact your division or district IT coordinator kasi sila ang nahatagan sa account na gikan good sa Microsoft 360. Na dito makita ang inyong temporary password kung saan ninyo pag-reset and kailangan ninyo i-reset ang password gamit ang office.com. So again, they have the temporary password and access to your workplace email. So kung ma-reach out ninyo through Messenger or email ang inyong ICT coordinator, mas maayo nga buhatan ninyo karon. And then, pagsunod ninyo sa email, sign in ninyo. Don't forget, ang website na inyong sundan is office.com. So, ang iyang boss is Office 360. Kaya ninyo i-log in ang inyong account. And then, ang next ana is save good ninyo ang password para hindi mo makalimot. And i-ani ang forma sa atong platform sa Microsoft 360. I-click ninyo sa left side ang icon na Outlook. Ma-redirect mo tihaa and makita ninyo tong na email gikan sa DepEd Commons. I welcome makita ninyo. Kana siya nga email, makita ninyo ang redirect link padulong sa DepEd Commons. So pag-click ninyo ana, automatic mo nga ma-add sa DepEd Commons. So kana i-change na ninyong password, i-register ninyo unsang school number ang inyong makita. Yeah, pwede ninyo ma-edit. So, kung naamoy clarification, mas maayo din i-enter ninyo sa DepEd ICT coordinator sa inyong region or division para good makita ninyo kung sa inyong temporary password. Kaya pag mahatag na siya sa inyo, dali na dahil ninyo ma-edit ang inyong email pati ng password. So, thank you very much. I hope na dali na ninyo masagot. Salamat!